Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis namang pagpatira pa ng antingero sa kanyang harapan. Dali-dali din naman itong pinigilan ni Pipeng, gawa ng ayaw niyang makakita siya ng taong lumuluhod sa kanya. Huwag niyo huyang gawin, Manong. Tao lang din ho ako. Hindi ako Diyos. Wika ni Pipeng. Matapos nitong makatayo, agad din namang iniabot ng lalaki ang kanyang kamay kay Pipeng upang formal na magpakilala. Siya nga pala. Liberato ang pangalan ko. Ato na lang ang itawag mo sa akin para hindi ka mahirapan. Masaya ako makilala ka, Ato. Ako nga pala si Pipeng. Isa ding antingero kagaya mo. Formal na sagot naman ni Pipeng. Matapos ang kanilang pagpapakilala, agad din naman silang naglakad papalayo sa lugar na kanilang kinaroroonan. Tuluyan na din noong napapayag si Pipeng ng lalaki na isama ito sa kanyang paglalakbay. Kahit papaano, panatag naman ang kanyang sarili sa taong yon dahil sa ramdam niya ang pagiging purong mabuti nito. Ayon kay Pipeng, na magmula noong nakilala niya si Ato, tila ba nawala ang kanyang pag-aalala sa kalagayan ni Ongkoy. Marami din siyang nalaman sa lalaking yon, kagaya ng mga dahilan kung bakit hindi umepekto ang kanyang tubig na nakuha sa kinahihimlayan ng sibat. Doon din niya nalaman na kagaya ni Tandang Romar, marami din palang alam itong si Ato pagdating sa kasaysayan ng maalamat na antingero. Sa katunayan, nang marinig niya itong ikinuwento ni Pipeng sa kanya, ay siya na mismo ang nagdugtong ng mga sumunod na kabanata ng buhay ng maalamat na antingero. Panay din ang pabida ni Ato sa kanya tungkol sa mga nabasa niyang karanasan ng hinirang na alamat sa kasaysayan. Pipeng, paano mo nalaman ang kwento ukol sa maalamat na antingero? Sa pagkakaalam ko, bibihira lamang ang nakakaalam ng kwentong yan dahil iilang pamilya lamang ang nabahagian ng kasaysayan. Wika ni Ato. Noong bata pa nga ako, palagi akong pinagsasabihan ng aking ama na itigil na ang pagkahumaling sa mga kwento dahil sa wala yung maidudulot na maganda sa aking hinaharap. Ang kwento ay mananatiling kwento ayon kay Itay. Dagdag pa nito. Ngayon nauunawaan ko na kung bakit ka naging isang antingero. Siya nga pala, Ato. May tanong ako sa'yo. Naalala mo pa ba ang pinakita kong sibat sa'yo kagabi? Alam kong natatandaan mo pa to dahil sigurado akong hindi ka makakalimuting tao. Wika ni Pipeng. Nang marinig ito ni Ato, ninais naman niyang magbalik tanaw sa mga kaganapan kagabi. Pagpasok ng sibat na ipinakita sa kanya ni Pipeng, bigla na lamang siyang natulala sa kanyang kinatatayuan. Dahan-dahan ang pagtingin niya sa kanyang kaibigan na animoy meron itong nagawang kasalanan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Ato nang masipat niya ang isang bathalang nasa likurang bahagi ni Pipeng. Nakatitig din yun sa kanya habang dahan-dahang ngumingisi. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay halos hindi niya magawang maunawaan ang mga nangyayari. Upang hindi siya magulat ng husto, ninais na lamang niyang isipin na isang sabulag o panlilin lang ang ginawa ni Pipeng. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon inilahad ni Pipeng na tangan niya ang espiritu ng maalamat na antingero kung kaya't nagkaroon siya ng hindi masukat na lakas at abilidad. Malayo din ang kanyang kakayahan sa isang ordinaryong antingero, gawa ng nagtataglay siya ng daan-daang siglo ng karanasan. Sa pagbalik ng ulirat ni Ato sa kanyang sarili, agad din naman siyang naniwala sa sinabi ng kanyang kaibigan. Magmula noon,
Ipinangako na ni Ato na susundin niya si Pipeng kahit saang dako man yon pumaroon. Hindi naman ito hinadlangan ni Pipeng, gawa nang wala din siyang kontrol sa kung ano ang nais gawin ni Ato sa kanyang sarili. Basta ba'y hindi yun makakasagabal sa kanya o sa iba pa niyang kaibigan, wala itong problema. Nang sumapit na ang lalim ng gabi, ninais nilang magpahinga sa gilid ng palayan. Malayo ang lugar na yun sa baryo, kaya na may alam nilang walang tao roon maliban sa kanila. Habang kumakain silang dalawa, tila ba nagbago ang pag-uugali nitong si Ato. Magmula kasi noong nalaman niyang si Pipeng ang maalamat na antingero, ay hindi na ito gaanong daldalero. Kaato, ayos ka lang ba? Pansin ko kasi, hindi mo na ako ganong kinakausap magmula kanina eh. Huwag mo nang isipin yun. Wala din naman nagbago eh. Ako pa rin to, si Pipeng. Paliwanag dito ni Pipeng. Pasensya ka na, Pipeng ha. Kanina ko pa kasi ito pinag-iisipan. Hindi ko lang lubusang akalain na ang taong iniidolo ko ng husto, kaharap ko na pala. Huwag kang mag-alala, lilipas din to. Sagot naman ni Ato. Sa paglalim ng gabi, ninais naman ni Pipeng na maunang magbantay sa paligid. Si Ato kasi ang maraming dala sa kanilang dalawa dahil sa may kalakihan ang pangangatawan nito. Ito din ang nagboluntaryong dalhin ang gamit niya para umano maging maayos ang kanilang paglalakad. Habang nagbabantay siya noon sa kanyang kaibigan, wala naman siyang ginagawa maliban sa pagbato ng mga kahoy sa sigang nagsisilbing ilaw nila sa napakadilim na paligid. Sa pagpatak ng 9:00 ng gabi, bigla namang natigilan si Pipeng sa kanyang pag-iikot nang makarinig siya ng isang pagsisigaw di kalayuan sa gitna ng palayan. Dahil sa lakas ng sigaw ng babae, doon na pagtanto ni Pipeng na maaaring meron itong panganib na kinakaharap. Walang sabi-sabi, agad naman niyang ginising si Ato at mabilisang kumaripas ng takbo patungo sa gitna ng palayan. Dinaanan na nila noon ang mga kahon-kahon ng palay para mas mapadali ang kanilang paglalakbay. Sa pagdating nila sa gitna ng palayan, bigla naman silang napatigil nang makasipat sila ng isang kubong merong maliit na gasera sa loob nito. Wala namang tao sa labas at tanging isang aso lamang na nakatali ang kanilang nasisipat. Tahimik din sa lugar na yon at walang kahit na anong bakas ng nagsisisigaw na babae. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Pipeng nang makasipat siya ng isang lalaking lumabas ng kubo na merong daladalang sulo. Lumapit yon sa isang maliit na punong nasa tabi ng kanyang bahay at walang pagdadalawang isip na sinunog ito gamit-gamit ang kanyang dalang sulo. Paglapat ng sulong yun sa puno, nakarinig si Pipeng ng mga pag-uusal habang dahan-dahang kumakapit ang apoy. Pagsipat naman ni Ato sa ginawa ng lalaki, labis na lamang ang kanyang pagkagulat sa mga nangyari. Kung iisipin kasi, hindi basta-bastang matutupok ang isang punong kahoy ng apoy, lalo pat buhay na buhay pa ito. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din namang pumasok ang lalaking yon sa loob ng kubo na parabang hindi nag-aalala na maaaring madamay ang kanyang sariling bahay dahil sa pagkalat ng apoy sa puno. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Pipeng, doon nila nasipat ang dahan-dahang paglapit ng mga nakatuwad na nilalang sa bahay na yon. Mabilisan itong pumasok sa pinto na parabang iniimbitahan sila ng lalaki na nagsunog ng puno. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Pipeng,
doon nila nasipat ang iilan pang aswang na paparating. Agad ding nagsipasok yon sa loob ng kubo at kasabay nito ang muling pagsigawan ng iilang taong nasa loob. Nang maramdaman na nila Pipeng na wala ng paparating na aswang, doon na sila dahan-dahang gumalaw upang sorpresahin ang mga ito. Pinili nila noong gumapang sa bawat kahon ng palay upang maiwasang maalarma ang asong nagbabantay. Sa paglapit dito nila Pipeng, agad naman niyang tinigalpo ang aso sa pamamagitan lamang ng pagpapalipad hangin. Gulat na gulat noon si Ato, gawa ng hindi madaling gawin ang ipinakitang abilidad ni Pipeng. Kinakailangan niyo ng taon na pagsasanay upang magamit ang ganoong klase ng abilidad na hindi nauubos ang lakas ng taong may alam sa aral na yon. Ato, bilis! Sumunod ka sa akin! Wika ni Pipeng habang mabilis ang lumalapit sa kubo. Nang marinig ni Ato ang sinabi ni Pipeng, agad naman siyang lumapit dito nang walang pagdadalawang isip. Paglapit nila sa dingding ng kubo, maigi naman nilang pinakiramdaman ang loob nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam, doon nila tuluyang napagtanto na ang kubong yon ay pugad kainan ng mga aswang. Marahil ay merong lagusan sa loob nito na siyang nagdudugtong sa lugar na pinagkukulungan ng mga aswang ng kanilang pagkain. Maya-maya pa, napagpasyahan na ni Pipeng na pasukin ang kubong yon dahil sa hindi na niya maatim ang mga tinig na kanyang naririnig. Animoy isang impyerno ang lugar na yon sa kadahilanang marami doong nagnanangis na mga tao at nagmamakaawa para sa kanilang mga buhay. Alam niya ang pakiramdam ng isang taong naging bihag ng mga aswang dahil sa minsan na din niyang naranasan ang ganoong pangyayari. Walang sabi-sabi, agad niyang tinadyakan ng pinto ng kubo at mabilis ang pinasok ito. Pagsipat ni Pipeng sa loob ng bahay na yon, bumungad sa kanya ang dalawang nakaupong lalaki na nakatitig din sa kanila. Naabutan pa yon nila Pipeng na kumakain ng laman ng tao na siyang labis pa niyang ikinagalit. Pagsipat sa kanila ng mga kalalakihang yon, ay kitang-kita ni Ato ang labis na pagkagulat ng mga ito. Hindi kasi inaasahan ng mga aswang na meron pa silang ibang panauhin maliban sa mga kauri nilang naroon sa pugad kainan. Matapos nilang magkatitigan, agad din namang sumugod ang mga lalaking yon na merong pagtatangkang kitilan sila ng buhay. Sa paglapit ng mga ito sa kinaroroonan ni Pipeng, bigla namang natigilan ang mga ito nang lumitaw ang isang nagliliwanag na sibat sa kanilang mga dibdib. Sa pagsilay nila sa sandatang yon, tuluyan din naman silang nakaramdam ng labis na sakit na para bang pinagpupunit ang kanilang mga kaluluwa. Segundo lamang noon ang lumipas nang biglang tumahimik ang mga ito habang bumabagsak sa lupa na wala ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, maigi namang nakiramdamang dalawa sa kung anumang nilalang ang papalabas sa lagusang binabantayan ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, wala namang lumabas na nilalang roon, kung kaya't ninais na itong pasukin nila Pipeng. Pipeng, sigurado ko bang papasok tayo dyan? Pugad yan ng mga aswang. Baka nakakalimutan mo, dalawa lang tayo. Huwag kang mag-alala ka, Ato. Ilang beses ko na tong ginawa. Tsaka, unang beses mo palang bang makaharap ng ganitong klase ng mga demonyo? Nagtatakang tanong naman ni Pipeng. Nang marinig ni Ato ang sinabi nito, tumangulang naman ito habang dahan-dahang ibinabaling ang kanyang paningin sa ibang bagay.
Hinayaan lang naman ito ni Pipeng sa kadahilanang maaaring nahiya si Ato dahil sa pagiging salat nito sa kanyang karanasan. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang pinasok ang lagusang yon ng dahan-dahan. Ayon kay Pipeng, na ang lagusang kanilang pinasok ay nasa ilalim ng mesang naroon sa bahay na yon. Iisang tao lamang ang makakapasok doon at halos maikukumpara mo ito sa lagusang ginawa ng isang daga. Napakabaho din sa lagusan, kaya na may palakasan talaga ng sikmura ang kanilang naging labanan. Sa pagpasok nila Pipeng sa bunganga ng lagusan, bumungad sa kanya ang napakalawak na lugar na halos hindi niya magawang maisip kung paano nalikha ng mga aswang ang ganoong kalaking pugad kainan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtutuklas sa lugar na yon, dahan-dahan na nilang naririnig ang mga pag-uusap sa paligid. Indikasyon yon na malapit na sila sa kinaroroonan ng mga nilalang, kaya na may marahan na ang ginawa nilang pagbagtas ng daan. Paglalarawan ni Pipeng sa lugar na yon, napakadilim ng buo nitong paligid na halos limitado na lamang ang kanilang paningin sa lugar na kanilang dinaraanan. Napakarami ding tumutulong tubig sa kisame nito at halos walang preskong hangin sa lugar na yon ang malalanghap. Marami ring nakikitang mga buto ng tao sila Pipeng at iilang mga hayop na naaagnas pa lamang ang mga laman. Pipeng, mukhang hindi ko na yata kaya pang magpatuloy. Parang mamamatay ako sa lugar na to eh. Wika ni Ato habang patuloy na pinipigilan ang kanyang paghinga. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, agad naman niyang nilapitan ang kanyang kaibigan habang nagwiwika ng, "Ito ang tunay na responsibilidad at trabaho ng mga taong nasa kaparehas nating larangan. Huwag kang panghinaan, Ato. Sigurado akong kapag napagtagumpayan mo ang bagay na to, mas magiging malakas ka pa kesa dati." Kasabay ng pagwika ni Pipeng ay ang pag-ihip naman niya ng usal sa kanyang kaibigan upang maging panatag ang kalooban nito. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa pugad kainan ng mga aswang. Alam nilang hindi sila maliligaw sa lugar, gawa ng iisa lamang ang daan na kanilang tinatahak. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang isang kubong kawangis ng kubong una nilang nakita. Sa gilid ng kubong yon, merong 4 na nagsisilakihang kawa na merong nagniningas na mga apoy. Nakita din nila ang isang lalaking nakatuhog sa isang kawayan na animoy iniihaw ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa lugar, doon nakita nila Pipeng ang iilang panauhing panayang paglantak sa mga naluto na nilang karne. Ang iilan sa mga karneng yon ay pinapakain sa iilan nilang biktima na kasalukuyang nakakulong. Nang hindi na maatim ni Pipeng ang kanyang mga nakikita, dali-dali naman siyang tumayo sa kanilang pinagkukublian. "Mga demonyo kayo! Bakit niyo pinipilit ang taong yan na kumain ng laman ng kanyang kapwa?" Sigaw dito ni Pipeng. Kasabay ng pagsigaw nito ay siya namang dahan-dahan niyang paglakad papalapit sa kubo. Sumunod na dinoon si Ato para kahit papaano'y may makakatulong si Pipeng kapag dumating ang puntong magkagipitan. Nang marinig naman ng mga aswang ang pagsigaw nito, agad naman itong nagsitayuan habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kinaroroonan ni Pipeng. "Sino ka ba? Bakit hindi namin magawang makita ang iyong pagmumuka?" Sigaw ng isang nilalang habang patuloy na tinatakpan ang kanilang mga mata.
Ang iilan sa mga ito ay patuloy na nakatitig kay Ato na parabang siya lamang ang nagagawang masilayan ng mga ito. Maya-maya pa, bigla namang nagsiangil ang mga aswang na yon nang biglang magwika si Pipeng ng, "Hindi nyo na kailangan pang malaman ang pangalan ko. Isipin nyo na lang na ako ang taong magdadala ng kamatayan ninyo." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtawag naman ni Pipeng ng sibat sa kanyang isipan. Lumitaw na dinoon ang bathalang kanyang gabay para magsilbi niyang pang-opensang sandata laban sa mga aswang. Nang makita ito ni Ato, ay halos hindi niya maiwasang mamangha sa ipinapamalas na kakayahan ni Pipeng. Ilang segundo pa ang lumipas, wala namang nagawa ang mga aswang kung hindi ang magsipulasan sa kanilang kinaroroonan. Ang iilan sa mga ito ay hindi na nakagalaw, na parabang natigal po sa kanilang mga nasilayan. Nanginginig ang mga katawan ng mga nilalang na yon habang dahan-dahang lumuluhod dahil sa takot. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasukol ni Pipeng ang iilang pang nagsitakbuhan patungo sa pinakadulong bahagi ng yungib. Nag-aangil ang mga ito habang patuloy na iniiwas ang kanilang paningin sa kinaroroonan ni Pipeng. Maya-maya pa, bigla namang lumapit sa kanya ang isang matandang nilalang habang nagwiwika ng, "Pakiusap, huwag mo kaming lipulin. Ano ang dapat naming gawin upang mabayaran ang aming kaligtasan?" "Huwag kang manglimos ng awa sa akin, demonyo. Alam kong wala ka ring ipinakitang awa sa mga taong pinagpapatay ninyo." Sagot naman dito ni Pipeng. "Pasensya ka na, Ginoo. Nagawa lang namin ang bagay na yun dahil wala kaming pagpipilian. Aswang kami. Nasa dugo namin ang kumain ng tao." Pangangatwiran naman ito. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi ng nilalang, mas lalo pang nanginig ang kanyang katawan dahil sa galit. Alam niyang wala na siyang pagpipilian noon kung hindi ang tapusin na ang kabuktutan ng mga nilalang. Habang dahan-dahan na siyang lumalapit sa mga ito, kitang-kita niya naman ang pagmamakaawa sa pagmumuka ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na namang itinarak ni Pipeng ang kanyang sibat sa dibdib ng matanda. "Maraming paraan para mabuhay ng mabuti sa mundong ito. Sadyang baluktot na ang pananaw niyo sa buhay, kaya kayo nakakagawa ng mga ganitong bagay." Wika ni Pipeng habang patuloy na itinatarak ang kanyang sibat. Dahil sa kanyang ginawa, mas umigting naman ang pagnanasa ng mga nilalang na mabuhay. Alam nilang wala na sila noong pagpipilian kung hindi ang ipagtanggol ang kanilang mga sarili sa sukdulan ng kanilang mga kakayahan. Pagsunggab ng mga ito kay Pipeng, agad naman silang pinagsasaksak ng gabay nito hanggang sa matupok na ng apoy ang kanilang mga katawan. Segundo lang ang lumipas noon nang tuluyan na niyang malipol ang lahat ng lahi ng mga aswang. Tanging pagtayo lang naman ang nagawa noon ni Ato habang patuloy na binabalik-balikan ang nagdaang digmaan. "Tayo na ka, Ato. Bumalik ka na sa kubo." Wika ni Pipeng matapos nitong lipulin ang mga aswang. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbalik nila sa kubo kung saan naroon ang iilang biktimang kinulong ng mga nilalang. Bago niya tuluyang pakawalan ang taong yon, maigi niya itong pinagpayuhan na huwag gagawa ng kahit na anong bagay na ikakasira ng kanyang sarili. Maaari ngang nakakain na siya ng karne ng tao, subalit hindi yun na magdedesisyon kung ano ang kahahantungan ng kanyang buhay
sa pangkasalukuyan. Pakatandaan mo ang sinabi ko. Huwag mo yang kalilimutan at palagi mo yang balik-balikan kapag ikaw ay nagkakaroon ng madilim na kaisipan. Humayo ka na at mag-umpisa kang muli. Hanapin mo ang mga mahal mo sa buhay dahil paniguradong makakatulong yun sa iyong pagbabagong buhay. Wika ni Pipeng. Nang marinig ng lalaki ang sinabi nito, agad naman itong kumaripas ng takbo papalabas ng lugar na yon. Nang mapagtanto din nilang wala na silang maaaring gawin sa lugar, ninais na din nilang lumabas roon upang maipagpatuloy na ang kanilang paglalakbay patungo sa lugar na kinaroroonan ni Ermitanyong Turan. Bago nila nilisan ang lugar, sinigurado muna nilang hindi na pamamahayan ang lagusang yon ng iba pang elemento. Tinarakan niya din yon ng kanyang sibat upang magsilbing babala sa lahat na minsan nang nanggaling doon ang kanyang presensya. Hindi rin nakaligtas sa kanya ang alagang aso ng mga nilalang sa kadahilanang maaari din yung pamahayan ng iba pang masamang elemento dahil sa pagkain ito ng karne ng tao. Sa pagsapit ng umaga noong mismong gabi, muli na namang nag-umpisa ang kanilang paglalakbay papalabas ng Jimalalud. Mas lalo pa noong inidulo ni Ato si Pipeng dahil sa kanyang mga nasaksihan. Ayon kay Ato, na dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't nawaklit sa kanyang isipan ang takot laban sa mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay magaganap na ang nalalapit na pagkikita ni Ermitanyong Turan at ni Pipeng. Okay, ito na. Siguro sa next episode magkikita na yung dalawa. Na-excite ako dun sa karakter ni Ermitanyong Turan eh. Bakit kaya sobrang hirap niyang makita, tas parang sobrang hiwaga niya? Ano kayang meron, no? Kaso wala pa tayong 17 eh. Siguro baka mamayang gabi na lang. Ito hindi ko na kayo pinaghintay. Nilapag ko na kaagad para meron kayong pakikinggang dalawa pagkagising ninyo, o habang papunta kayo sa trabaho, o habang break time ninyo, o kung ano man ginagawa nyo sa buhay. Dire-diretso yung pakikinig ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.